Oh, ano? Okay ka lang? Alam mo, ba't ka ba kinakabahan? Eh, di ba positive naman lahat yung mga exams mo, yung mga test mo? Huwag na lang po muna tayo mag-expect. Gusto ko lang po na ma-confirm ng doktor kasi ang tagal na rin po namin itong hinintay. Ako rin ang tagal ko na naghihintay. Excited na ako na magkaapo. Mabuti hindi ka na pinahirapan ni Victor sa annulment niyo. Kausapin mo na yung attorney na kilala ko. Nagtataka lang kasi ako bakit biglang pumayag si Victor. Bago siya umalis, ayaw niya pa makipaghiwalay eh. Huwag mo na isipin yun. Ang importante, magiging malaya ka na. Hindi na siya magiging parte ng buhay mo. Alex, ama pa rin siya ni Abby. Oo. Pero hindi tayo magiging masaya hanggat nasa paligid siya. Kaya naman nating alagaan si Abby eh. Hindi mo siya kailangan sa buhay mo. Two to 4 years aabutin bago mag-grant ang annulment. Posibleng gagastusin nasa 300,000 to 600,000. Walang problema sa akin, attorney, kung magkano magagastos ko. Ang gusto ko lang malaman, ano mangyayari sa anak ko. Well, the law favors the mother, pero kung 7 years old above ang bata, pwede siyang mamili kung kaninong magulang siya sasama. Bakit naman kailangan hiwalay? Hindi ba pwedeng pareho? Kaya nga ba pag sa annulment cases, ang advice ko lagi is maghiwalay ng maayos ang mag-asawa para hindi nadadamay ang bata. Kailangan ma-prove ng both parties na capable sila maging maayos na magulang. Kailangan mapatunayan ninyo that you are emotionally, physically, and economically fit for shared custody. Attorney, paano kung gusto ko sa akin mapunta yung anak ko? Then ang ilalaban natin is sole custody mo. Kailangan lang mapatunayan mo sa judge na meron kang stable source of income. May trabaho ka naman, di ba? Gusto ko masiguro na sa akin mapupunta ang anak ko. Then sa annulment pa lang, kailangan na nating mapatunayan na hindi niya nagagampanan ang obligasyon niya bilang asawa at ama Paano? on the grounds of psychological incapacity. Based on the new ruling, psychological capacity is not medical but a legal concept. Hindi kailangang mental or personality disorder. Hindi rin kailangan permanent or incurable condition. Pero pwede natin palabasin na may problema sa kanya bilang padre de pamilya, kagaya ng addiction sa drugs, alcohol o sugal, pagpapabaya sa pamilya o yung walang binibigay na sustento, pang-aabuso o pananakit sa asawa. Attorney, paano kung pinindeho niya ako? Hindi yan grounds for sole custody, kahit annulment. Pero separately, pwede mo sila kasuhan ng adultery. Kailangan lang meron kang sapat at matibay na ebidensya. Ebidensya ko tulad ng... Exchange of messages tulad ng chat. Pero hindi lang ganon. Dapat may mas matibay kang pruweba. Nahuli mo ba sila mismo sa akto, ang asawa mo na nakikipagtalik sa ibang lalaki? O kaya meron bang ibang testigo na nakita mo ba silang lumalabas ng hotel? O meron bang mga pictures na nagpapakita ng circumstances ng kanilang pagtatalik? Based sa economic background mo at sa kwento mo kung anong nangyari sa pagsasama nyo, mas mataas ang possibility na sa iyo i-grant ng korte ang custody. Unless makitaan ka ng dumi ng asawa mo. Wala naman siyang mahahanap na ganon, right? Bad trip naman, no? Binlock ba ako nito?
Ano ba yung kasi ginagawa mo? Match or wala ka ba nito? Hindi ako nag-dating apps eh. Eh, paano kung makakahanap ng girlfriend yan? Faith. Hindi hinahanap yan, dumadating. Hoy, oras ng trabaho. Kung ano mga kabalbalang pinagagawa niyo dito, ah. May mga pa-fate-fate pa kayo nalalaman dyan. Hindi ka ba naniniwala sa fate? Hindi ka ba naniniwala na may perfect match para sa'yo? I'm getting to know you. Tapos di ba ang saya sa inyo? Tapos walang hupay na LQ. Tapos, lokohin ka. Heartbreak. Tapos, magmo-move on ka pa. Wag na, thank you. Malaking abala yan. Na-in-love ka na ba? Che, magtrabaho na nga kayo. Luma na kasi itong mga equipment dito, kaya wala nang nagte-training. Coach, ikaw nagturo sa akin. Wala sa gamit yan, di ba? Nasa galing ng trainer. Matanda na ako, Victor. Kung meron lang sanang makakatulong sa akin dito. Kaya lang wala eh. Coach, ako. Bakit? Wala ka na bang planong sumampa muli sa barko? Galing ako sa abogado kanina eh. Anong sabi niya? Pwede daw mawala sa akin si Abby. Pag nagkataon, kailangan ko patunayan sa korte na may pinagkakakitaan ako. Alam mo, pabor sa akin. Kung magtatrabaho ka dito, matutulungan mo akong i-train yung mga yan. Walang sinabi ang mga yan sa kakayahan mo dati. Natutuwa ako kapag tinatawag ka nilang Victor Bangis Luwalhati. Coach, bumalik kayo ako sa pagtitraining. Mag-boxing kayo ulit ako. Matagal ka nang wala sa kondisyon. Pero alam ko rin kung ano ang kakayahan mo. Kaya ko pang lumaban. Kapag na-miss mo, pwedeng balikan. Pwedeng panoorin ang videos at playlists na gusto mo. Like, comment, at ishare ang videos kasama ng lumalaki nating pamilya sa online world. Kahit kailan, kahit saan pa. Forever tayong kapamilya. Kapamilya Online Live.